Dear Nicole and Chris, isa po ako sa mga bagong tambalanista ninyo. I chanced upon your program early this year lang pero simula noon, palagi na akong nakikinig sa inyo. Pinakaabangan ko ang Mahiwagang Bornay segment. Madami kasi akong aral na nakukuha sa mga kapwa tambalanista at sa mga payo na ibinibigay ninyo sa kanila. Talaga ba? Di nga. We! Inubola mo kami. Ikaw naman, di kami nagpapautang. Itago nyo na lang ako sa pangalang Lydia. I'm 34 years old at nagtatrabaho sa isang private company dito sa Manila. Wala naman po akong problemang isasangguni pero nasa sitwasyon ako na nakakabahala. Sumulat ako upang ibahagi ito sa inyo at syempre para makahingi rin ng payo. Sa edad kong ito, hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Binalikan ko age, 34. 34. Hindi pa ako kinilig. Hindi pa ako nakipag-date. Hindi pa ako nakipag-holding hands. Hindi pa ako nahalikan. Daig pa ako ng kapitbahay namin na 10 years old pa lang may boyfriend na. Hindi naman ako lesbian dahil alam ko na lalaki ang gusto ko. I want to get married and have kids like my friends who have done so. May mga nanligaw naman sa akin pero hindi ko sinagot. I have always reminded myself na kung kukuha lang din ako ng batong ipupukpok ko sa ulo ko, wag na lang. Yung iba naman kasi magka-boyfriend lang kahit sino na lang. Tambay sa kanto, walang trabaho, basagulero, durugista, go lang. Masabi lang na may boyfriend. I cannot. Gusto ko ng marriage for keeps. Husband material ang hanap ko. Pinipilit kong maniwala na may laan ng Diyos para sa akin. Gabi-gabi kong ipinagdarasal sa Kanya at ipinapaalala na i-guide na niya papunta sa akin, yung guy na yon. Sabi nila everything happens in God's perfect time. Pero pakiramdam ko nalilate na. Malapit na akong mag-35. Baka naman mag-expire ang mga egg cells ko. Wala naman akong budget pang freeze ng mga egg cells gaya ng mga ginagawa ng mga artista at iba pang mga mayayaman. Out of desperation, pabiro kong naitanong sa parents ko kung okay lang ba na kung sakaling hindi talaga ako makahanap ng mapapangasawa, magpabuntis na lang ako. Nag-alangan sila ng 1 minute pero pinayagan ako. Ganyan ka-supportive ang parents ko. Siguro din, sabik ng magkaapo kaya kahit anong paraan na lang. Sa tingin ninyo tambalan, tama na ba ang naiisip kong gawin? Ang bilis kasi ng panahon and pakiramdam ko, my time is running out. Maraming salamat sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Lydia. Hi, Lids. Lids, umpisahan mo sa pangalan mo ha. Pagka halimbawa nagpapakilala ka, wag mo sabihin Lydia ang pangalan mo. Ayan na naman tayo Ayan sa na naman tayo sa pangalang luma. Nagkakahusgahan tuloy. Oo eh. Tapos kung hindi pa tama yung pag-pronounce ng pangalan mo, Lydia pa. Diba? So, joke lang yun. Okay, so, ang issue mo ngayon, feeling mo time is running out, ang kalaban mo is your biological clock, ibig sabihin yung katawan mo yung kalaban mo yung oras na kaya ng katawan mo na makapag-produce ng child. So parang feeling mo, skip na natin yung part ng dating, tapos being in a relationship, tapos hopefully ma-engage at hopefully maging asawa mo, 'di ba? Gusto mo na umadvance, level 23 ka na agad. Yan. Ayaw mo na skip mo na level 1 to 22. Buntisan agad. Ganon. 'Di ba? So yun tama no? Yun yung tanong niya kung okay ba yung plan mo to do that. Sa akin sa mundo ngayon na medyo mas open na yung mga tao sa mga iba't ibang mga bagay.
or mas mas naiintindihan na ng Yes, mas malawak open-minded, na. Oh, yes. correct. Mas malawak na ang pangunawa. Syempre wala namang ding masama. May mga ibang tao talaga akong kakilala, partner, na hindi nila gusto na magkaroon ng asawa. Hindi ayaw nila, gusto lang nila ng anak. Ayaw nila nung sakit ng ulo na may asawa. May ganun ganun. Correct, So, correct. Totoo kung yun. tinatanong mo kami, if you wanna do that and if it's okay to do it, well, it's okay. Kaya lang, ang hanap mo husband obviously from the start ng iyong kwento, ang hanap mo ay yung husband material for keeps. Yes, So gusto yes. natin na ma-achieve mo din 'yon kasi gusto mo ma-experience lahat ng mga hindi mo na-experience, 'di ba? Kasi ang hirap din kasi maghanap ng bubuntisin ka lang. 'Di ba? Parang unless PM mo ko. unless 'di ba? May i-PM ka lang, 'di ba? Or i-post mo. Charot May lang. papayag po ba? Oo, 'Di ba? Na oo. ganun. Pero parang ang off. Agree ako Parang doon. ang off. Pero again, dun sa mga ibang tao na that's how they wanna do it, wala namang judgment. Kaya lang ikaw, based on yung gusto mo talaga, gusto mo na muna magkaasawa So dun sa part ng natatakot ka na time is running out, maraming kwento na nabuntis sila even at a later age at okay pa yun. Tama, tama. 'Di ba? At lagi mong tatandaan, iba na ang siyensya ngayon. Iba na ang teknolohiya. Nag-i-evolve. Nag-i-evolve na. So yung mga gamot na kailangang inumin, na pampalaki ng egg cell. Alam mo, pinagdaanan ko lang lahat yan Kasi ako, I got married at the age of 30. Bago ako nabuntis, 33. So, syempre, mula 30 hanggang 33, lahat na yata ng method ginawa. Bukod sa tumbling split at kandiret, At saka, baliktad. tama, yung angat- proseso ng Oo, paggawa. correct, ganyan. Lahat na Nilahat yata. na. Saan lugar, para komportable, kahit hindi komportable, ganun. Wali pa rin. At bukod doon, yung mga gamot. May mga gamot, partner, na iniinom pampalaki ng egg cell. Yung may pag-monitor siya na usually kapag ang egg cell ay ganito lang ang diameter, parang hindi yan pwedeng mapasukan ng sperm cell or hindi yan Ay, yan may ganun viable. na May mga ngayon. ganun. And that was ilang years ago. 'Di ba? Malamang 8 years ago. lalo pa ngayon. Lalo pa ngayon, may pag-measure. So, yung gano'n. Tapos meron ding mga gamot na iniinom na hindi naman Oo. sobrang kamahalan, na pampadami din. Oo, Alam mo sige yun? na So, yun. yung kung in terms of nagmamadali ka kasi feeling mo your biological clock is ticking, I think medyo luma na yung pag-iisip na gano'n matanda ka na, magsasara na yan. Hindi ka na makakabuo. Hindi Tandaan, yung second child ko, hindi ko ina-expect na at 38. Na, 'di ba Ilalabas pa, hindi yun mabubuo pa. na hindi yun walang although si Princess wala naman ng nabuo siya ng naturally. Kasi Oo. nung time na kinikwento ko lang to sa iyo, Lydia, ha, kasi pinagdaanan ko talaga yung medical yung medical na parang yung mga possibilities, pinagdaanan ko talaga. Pero although nabuntis ako kay Princess naturally, hindi na through any medical means. And lalo kay Prince kasi Oo. after Princess, alam ko talaga sa sarili ko na hindi ako matapunan ng brief mabubuntis. May iba kasi Matalsikan lang. Matalsikan ng Totoo. laway na inahalikan lang, magbuntis na. Buntis agad. May ganun, sobrang mabilis mabuntis. So ako parang na-gets ko na yung na parang natanggap ko na binigyan ako ni Lord ng isang anak. So okay na yun sa akin. Kaya nung dumating si Prince sa buhay namin at the age of 38 ako, parang talagang sabi ko, ang tawag ko kay Princess is my favorite answered prayer. And si Prince, ang tawag ko sa kanya is my favorite unexpected blessing. Kasi may mga ganyang pasabog si Lord and keep that faith. Yes. So kumbaga, wag mo munang isipin yung tungkol doon sa doon sa pagbubuntis. Pero kung gusto mong advance, okay lang. Kaya lang kasi parang yun nga, babalik lang ako sa gusto mo kasing magkaasawa sayang yung sayang yung plano mo na yon. Sa madaling salita, ulitin lang namin itong topic na ito ay depende sa perspektibo ng nakikinig. At situation, ha? Oo. May mga tao talagang tama yung sinabi mo, partner, yung iba ayaw na lang mag-asawa kasi ewan ko kung anong paniniwala nila, gusto nila magkaroon na lang ng anak. May yung
iba naman talagang they want to go the natural process na magjojowa, mag-aasawa at saka magbi-build ng family, magkakaroon ng anak, mga ganong tipo. May mga pagkakataon talaga na minsan hindi natin nasusunod yun eh. Depende kasi kung paano binibigay ng tadhana yung correct, may mga ganun yung gusto mangyari sa buhay natin. Minsan nagpaplano tayo pero hindi nasusunod. So ang gusto lang namin sabihin natin dito, trust the process. Kasi yung edad mo na 34, bata pa yan. Actually, bata pa yan ngayon eh. At this time Yes, bata pa yan kasi nasanay tayo, yung mga siguro yung mga edad natin partner na ang 24 noon ay matanda na. Correct. Pero sa panahon ngayon, ang 34 bata pa rin. 'Di ba? Wag mong isipin na napalaos ka na o pasara na yung mga mga dating nakabukas. Ano yung sabi niya? Unti-unti nang kikipot ang dating maluluwag. Ganun. Sobrang fresh pa ng 34. Oo naman. So, may nagkaka-crush pa nga sa akin at 42 eh. Siyo. May asawa na ako niyan. Ang laki ng pusong ko niyan. Diba? Lalo na yung 34 partners. Bata ka pa. Alam mo, natatandaan ko yung how we looked when we were 34. Sobrang bata compared to how we look now, partner. So, ibig sabihin, talagang 34 is really fresh. Actually, 40 bata ka pa rin naman, di ba? 40 is also fresh, di ba? Joke lang po kami na matanda na kami diba? nararamdaman. Pero, okay pa eh. Tama. Ako sa akin, ang pagkakaintindi ko dyan hindi, of course, hindi naman ako medical expert. Hanggang nagkakaroon ka ng period, may chance. Di ba? Yung bang ganon. Totoo yun. So, again, trust the process. Hindi pa huli ang lahat. Malay mo, bukas makalawa magka-jowa ka na kaagad. Diba? At ma-experience mo pa rin yung natural process na gusto mo at matupad yung pangarap mo na magkaroon ka ng asawa. Diba? At hindi lang basta anak. Huwag kang masyado ma-pressure. Kapag nabe-pressure ka, change your friends. Oo, change your friends or unfriend them all. Lahat na may asawa, unfriend mo lahat. Alam Hindi mo, sila nakakatulong din sa'yo, nagbibigay ng pressure sa'yo. Alam mo, natatandaan ko, partner, 4 kaming barkada. So, basta may mga nauna na talaga. Tapos yung huli kong barkada partner na kinasal, ako pa yung host nun eh. Talagang partner, sabi ko sa yung iyak ko wagas. Hindi, yung iyak ko during the wedding, akala mo tibo ako. Alam mo yung akala mo ako yung, o kaya ex ako nung lalaki. Kasi yung luha ko, mas dami pa sa luha nung nanay nung bride na friend ko, no? Naiyak ako kasi na-realize ko, oh my God, ako na lang sa tropa. Ang nung time na yun, wala man lang jowa. Alam mo yun? Ilan taon ka pa lang? 28. 28. Na-pressure ka kasi yung mga friends ako kasi yung mga friends ko, correct, 'di ba? Na parang gano'n. Tapos yung iba na una na talaga, like may mga kids. Gano'n. So gano'n na lang yung... So friends mo pa ba sila? Ay, oo naman, 'di ba? Pero ibig sabihin, pero tinalikuran mo sila panandalian. Pero for a while blinak ko sila. Charot, 'di ba? Pero we get the pressure eh. And especially of people around you na ano na. Kailan na? Never been kissed, NBSB, ganun, ganyan, 'di ba? Kaya nakakadagdag ito sa sa stress, ganun. Pero ang tanong din namin sa iyo, Lydia, are you making also an effort? Isa kasi pa yun. Ngayon kailangan landi-landi ka rin. Matindi ang competition, friend. Alam mo kung bakit? Kasi yung mga dating lalaki, hindi na sila lalaki ngayon. So yung mga limited edition na yung mga tunay na lalaki na pwedeng pagpilian. Hindi, bukod sa, medyo, kunyari, sa circle of friends, circle mo, limited na kasi kung hindi taken, bakla, o kaya gustong single for life, career-oriented, ganon, di ba? So parang feeling mo, limitado yung sa circle mo. Huwag kang magli-limit sa circle mo. Tama. Ang maganda ngayon, sky's the limit abroad. Girl! Di ba? Ang daming mga possibilities sa ibang bansa. So mag-e-effort ka din. Huwag kang masyadong nagkukulong sa bahay. Huwag masyadong bahay, opisina, bahay. Tambay ka muna sa Starbucks. Kaya, hindi mo masasabi, ha? Gala-gala ka sa mall. Gala-gala ka sa mall. Oo, tambay-tambay ka somewhere. Correct. Diba? Gimmick ka kung saan. Tama. Go out. Kung wala naman, nandyan again, online. Diba? Kung tinatamad ka ng yung to go out, magsuot ng bra, diba? Kung magkilay, diba? Yung mga ganun, ayaw mo na ng mga ganong pagod. Di yun na
nga. Oo. Online. Marami. Maraming possibilities online. Kasi dati isipin mo, Dati di ba? ang hirap. Yung mga batchmates natin, partner, malamang yung batchmates din ito ni Lids. Ang nagkakaroon ng jowa, through referral eh. Oo, referral lang. Sino Although kakilala mo? bata pa Baka to, naman ha? i-refer ka sa akin na Correct. kakilala mo. Totoo, ganun ako dati. Diba? Kaya di ba yung kung sino yung mga unang kinasal sa mga batch natin nung araw, sila din yung mga high school nila yung mga friends, high school friends, classmates, batchmates. o kaya or college. Yes, totoo. Diba? Kasi yun na din limitado lang yung circle, iilan lang. So feeling ko nga mas Kaibigan ng nakaka-pressure pa kaibigan, nun no? Diba? Yung mga ganun, ang hirap Kasi talaga. limited kung saan ka mamamalengke. Oo, correct. Ngayon ang dami pwedeng international market. Global market. Anong Diba? lahi gusto mo? Correct! Anong age? Tama. Diba dati parang yung mga tao, dapat ganito lang yung age. Dapat at least hanggang 3 years older Oo. than I am or 5. Mga Tama. ganun lang. Parang max na yung 5. Pag 10, ay naku, tandaan na niya. Dati yun. Dati gulatan pa, hindi mo nakikita. Oo. Refer sa'yo pero wala kang idea kung anong Correct. itsura niya. Blind date, literal talaga na blind date dati. Magkikita kayo saan, partner? Sa may SM, Center Point. Yan, sa may Tapat bench. ng bench. Sa may gilid ng escalator. Diba? Papunta mo doon lahat may hinihintay. Oh, 'di ba? Ikaw din sa area na 'yan. Ako partner Oo. sa Glorieta, second floor sa may Nacho King. Kasi area ko Makati. Isipin Diba? mo yung effort ng mga tao noon. Tapos hindi ka sure kasi natatandaan ko naman noon, nag-uumpisa na yung parang picture-picture pero multiply. Tapos kailangan mo pang i-print para makita. So malabo-labo. Alam mo yung ganun. So hindi ka sure kung yung tunay na itsura niya doon sa print mo na multiply account niya. Oo. Yun talaga yun. Magkakagulatan. Dati yun. Di ba mas mahirap yun? Ang hirap nung Ngayon, araw, pero nagkakajowa naman kami. Di ba? Kasi pumaparaan. Oo. So, kahit ganun kahirap, nag-e-effort. So ngayon, mas Effort ka din. Oo, so ngayon, mas madali mo na makita, mas madali ka nga makakapamili. Tama. Di ba na naaayon sa kagustuhan mo? Correct. Nang ayon sa trip mo, ay, hindi ko trip yung itsura. O, hindi ko trip yung, ang ganda pa kasi you can profile. Yes, lahat. Lahat, di ba? So, Oo. ipo-profile mo. Sino yung, mahilig sa sports. Mahilig ka din sa sports. Oo. Di ba? Mahilig sa pagkain. Mahilig ka rin sa pagkain. Tama. So, masi-streamline mo ngayon. So, madali na lang. Tama. Well, of course, hindi naman talaga madali. Pero ibig sabihin, mas madali compared to before. Yung mga before nga, nagka-jowa. Correct. Di ba? So pag-iisipin mo yun, mababawasan yung stress mo. At saka, Diba? paganda ka din. Oh, Kumukha kang tuyot, kahit mag-online ka, girl. Medyo mahirap talaga. kung hindi natin alam kung ano itsura mo, no? So kung alam mo sa sarili mo may kakulangan, 'di ba? Matutong mag-concealer. I-conceal ang dapat i-conceal. Matutong bumaraan sa madaling salita. Tama. Gusto namin magkaasawa ko, yun lang. Of course, we want you to have a kid. Kung ninenervous ka talaga kahit anong sabihin namin na medical kinemerot, dahil hindi naman kami medical expert, gusto mo, edi okay lang din naman talaga kung unahin mo na yan. Pero gusto namin magkaasawa ka kasi yun talaga yung trip mo. Tama. Yun talaga yung gusto mo. Pwede mo pa rin pagdaanan yung process na gusto mo. Yung may holding hands, di ba? May makadate, yung kiligin, Tama. ipakasal, tapos magkaroon ng I-try family. mo pa. Pwede pa yan. It's not too late. Correct. I'm sure may experience mo pa yan. Again, yung edad mo na 34, fresh pa yan. Oo. Sobrang bata mo pa. So, wag kang ma-pressure. Meron ka masusungkit na single. Lagi mong iisipin na meron. Diba? Ikaw mismo nagsabi, gusto ko maniwala na meron nakalaan para sa lahat. Ganun. Tama. Yung jowa nga ni Chuper, nasungkit si Chuper Gets mo? Oh. Diba? I mean, ilan taon na si Lorene? 34. 34. 35. Nakasungkit ng 42. Na single pa. Oh, na single. Gets tama. mo yun? Parang, Oo. hindi mo iisipin mo, bakit ba't single pa din? Single siya single siya. So, meron. Meron at meron at meron. So, don't you worry. Maniwala ka lang. Go. Trust the process. Yes. Maniwala ka lang at continue to pray. Tama yan, yung ginagawa mo. At magpaganda. Oo, yun. At lumande. Yan. Manatiling fresh. Sa gitna ng lahat, ha? Thank you, Lydia, for sharing your story with us. At kung ikaw ay meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!